Hello, what is up guys? For today's video, tuturo ko nga sa inyo kung paano nga ba gamitin yung fake GPS natin sa Mobile Legends bang ba? And kung working pa nga ba dyan. Pero bagong lahat, huwag niyo muna kalimutan mag-subscribe sa aking channel para lagi kayong updated sa mga bagong video. Tara, let's go! Unang lahat, bago tayo magsimula, download niyo itong application kung wala pa kayo. Then, pagtapos niyo siya na-download guys, i-open niyo siya. Then, pagtapos niyo may open, may lalabas dito na signage na kailangan niyo buksan or i-access yung developers option para magamit natin yung fake GPS na. So, yun, punta tayo sa settings natin. Tapos natin muna sa settings, hanapin niyo yung about phone. Then, pag nakita niyo na about phone, hanapin niyo baseband and kernel. Then, click niyo siya. Turn niyo ma-click. Tap niyo yung build number. Then, pagtapos niyo matap yung build number ng 5 times lang guys. Tandaan niyo, tap niyo siya ng 5 times. Ma-access niyo yung developers option natin. And then, pagtapos niyo siyang ma-access, tapos niyo siyang matap, sorry guys. Tapos niyo siyang matap ng 5 times, talabas na yan, hanapin niyo siya sa system niyo. And then, pag nakita niyo yung developers option niyo, hanapin natin yung select mo. Then, para ma-access natin yung fake GPS natin na guys. Then, ito ayan, select mo. And then, i-click niyo yung fake GPS. And then after that, balik tayo sa fake GPS natin. And then, hanapin nyo kung saan lugar nyo gusto pinagay yung GPS nyo. Since sa akin, example lang natin to. Dito pa rin tayo sa Philippines. Kung gano'n guys, punta tayo dito sa Pampanga. And then yan, pag nahanap nyo na yung lugar na gusto nyo, tap nyo lang yung play. Then, after nun, pumunta na nyo sa Mobile Legends Bangbang nyo. Mobile Legends application or Mobile Legends Bangbang. No.
And then, yan, pag ma-open nyo na, nakikita nyo ba itong 3 lines ito sa taas? Click nyo yan. Tapos, tingin tayo sa heroes. Tingin sa heroes, makikita nyo yung pinaka nasa taas. Kung saan location kayo. And then, tapos sumakit yan, click nyo yan. Then, good to go. Mag-i-scan siya. Tapos mag-scan yun. Proceeding tayo. Then, restart niyo yung Mobile Legends niyo. After na ma-restart yung Mobile Legends niyo, balik ulit kayo doon para makita natin kung saan nga ba. Kung gumana nga ba siya. So, and then, kapag nakita na gumana na siya, balik ulit tayo. Punta tayo sa page GPS natin. Click nyo ng madian or kung wala kayong kundi, accessible ng ganitong shortcut sa inyo. Punta kayo sa application nyo. Then hanapin nyo yun. With GPS. Kailangan natin siyang i-clear data. And then, force stop bago uninstall. Kasi, bawal na bawal gamitin itong application na to habang nagpe-playing ka. Kasi, pwede lang ma-report na using kits. Kasi, bawal ang third-party application pagdating kay Mobile Legends lang. Lagi niyong tatandaan, pag tapos yung namili, i-uninstall niyo agad siya. Mas maganda kung naka-clear data siya, naka-force stop. No? And then, after sa Mobile Legends natin, kaya nakita niyo one rating siya. You know, simple lang, mapapadaling gamitin, napadaling i-set up nito. Pero ano pa hinihintay niyo? Tara na. Sana nakatulong sa guys. That is for today's video guys. Kita rin sa mga susunod na tutorial. And don't forget to like, subscribe sa aking channel para lagi na updated no. Salamat!